Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Tuesday. Hi, partner. Hello. Test mic. Pag test ano mic, pala, test. pag sa radio tsaka sa FB Live, hindi siya ganun kalala pakinggan. Ay, talaga Ni-review ba? ko hindi ka masyadong kiko-matching. Pero sa real life, ano po, papunta, pahimlay na po. Oo, pinagsama-samang Renz Verano. Yan, Kiko Maching, Negi. Yan, di ba? At saka po sino pa ba yung Basta yung mga malalalim yung boses na papunta na sa paghimlay. Yung Sarang Hamid na po. Ayan, ganyan. Yun, yan ang ano. So far, so good. Pero hindi siya masyadong yung mukhang may sakit, ganun ang dating. Ganon. Yung pahimlay ang dating, no? Oo, hindi. Mabuti naman parang kung ganon. kakayanin pa. Hindi, tsaka mas okay ka ngayon kaysa kahapon. Kahapon, papunta ka na talaga sa pagtagos ng pader, eh. Parang yung magugulat ka, nag-fist bump tayo, tumagos ako sa'yo. Parang yung leave mo parang eternal, ganon. So mabuti-buti naman na wala ka ng sore eyes. Wala naman. Allergy daw sabi ng doctor. So buti na lang walang infection yung lalamunan. Correct. So far, ano lang so yan? good. Pagod? Ano daw? May nalanghap siguro ako. Trigger allergies. Ay, yon. ganon. And combination with sipon. So Ganon. post-nasal drip din. Hindi lumabas yung sipon. So may mga ganyang klase, mga eksena talaga. But one good thing is walang infection. True. Yun yung pinakamahalaga po dyan, di ba? At least ang iintindihin mo na lang ngayon, partner, yung tulo mo. Charot. Huwag kang nga maingay. Hindi ko nga sinasabi yun. Kala mo tapos na infection, ha? Nakailang antibiotic na nga ako. Ilang rounds na yan? Hindi pa gumagaling yung tulo. Charot, diba? Tulo sa lalamunan. Yan. Galing sa sipon. Post-nasal drip. Yun naman yung ibig sabihin nun. Grabe, partner, nag-iba ka na talaga, ha? Dati naman. Dati naman, nauusukan ka ng bonggang-bongga. Hindi ka nagkakasakit. Oo nga. Ngayon, allergy ka na nalalaman. Meron ka pa mga pollen na nalalaman. May mga nalanghap na nalalaman. Hindi ko alam. Samantalang dati singa-singa lang, no? Nakukuha na gumagaling na agad. Hindi ko nga alam, partner, kung umarte na lang ba talaga tayo, tumanda, or pumangit na din talaga yung quality of air. Posible. Posible, Lahat ng all factors. three. Lahat ng factors na nabanggit mo. Tumanda Yes. kayo, medyo mahina na. Tapos, ano pa yung isa? Medyo sensitive na tayo umarte kasi medyo sa mga allergies. nakaluluwag-luwag na, di ba? Yan. Dati bahing-bahing, ngayon allergy. Lahat kayo ng pollution na langhap natin noon. True. Hindi naman tinagkakaganito Sa correct, 'di ba? Diba? 'Di ba? Yun. Tapos syempre nandiyan na yung iba na din talaga yung quality of air natin. Totoo 'yun. Kaya nga 'di ba nung ang daming triggers correct, dahil sa mga viral na kung ano kumakalat sa hangin. Correct. 'Di ba nung time naman natin partner nung medyo bata-bata tayo, hindi naman nauuso yung pa-filter, yung pa-filter, pa-ionizer, pa-humidifier, mga ganyang kemerot, wala. 'Di ba? Electric pan nga lang paypayan mo. Hindi, buksan mo lang bintana, yun na yun Hindi, tsaka hindi lang, partner, electric fan nga natin, ang kapal-kapal, kasing kapal na mukha natin yung kabok Ang tawag pa doon, rin. alikabok na may konting electric Sa fan. Muntik maging electric fan. Ganyan yung mga electric fan sa Pilipinas Muntik lang na maging electric fan. Nakakalurke. O whatever it is, mga kabisyo, katulad nga ng sinasabi namin for the past few days, listen to your body. Yes, so kapag ka sinabi ng katawan mo na magpa-check up ka na, hindi mo lang basta iinuman yan ng mga regular mong iniinom. Pero syempre nakakatulong yan, yung kilala mo yung katawan mo. Alam mo na kapag ka nakakaramdam ka ng ganitong kate, may iinumin ka ng ganitong gamot. Very good yan. Pero syempre, mas maganda din kapag ka
kumonsulta po tayo sa eksperto. Listen to our bodies. Kasi ayaw naman natin matatapos ang taong ito, di ba tapos din ang buhay mo. Correct, Ayaw diba? natin mangyari yun, malungkot na pagtawid ng bagong taon yun. Gusto natin sabay-sabay tayong tatawid sa 2024. Nang masigla. Correct, ng masaya, ng healthy, ng ayos, di ba? Totoo ka dyan. Sa True Lalo, walang halong Eclavu. Ano, nagpa-schedule ka na ba sa parlor? Ha? Nagpa-schedule ka na. Wala pa kasing 13th month. Yung mga kilala ko, nagpa-schedule na. Edi kayo na may 13th month, magpapariband na sila. Go! Galingan nyo dyan. May schedule talaga. Magbigay kayo ng maayos na tip. Ganun. Ay, nako, ang dami kasi nagpapariband. nakakaloka talaga. Punuan na naman ng mga salon. Yes. Oo. Sabi ng isa nating tambalanista, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2011. Grabihan sa mga Christmas parties. Gusto ko lang pong i-share yung nakakalurkay kong experience na ayoko na pang ulitin kahit kailan. Meron po kasi kaming costume party noong karaang Saturday. So, syempre, sobrang todo-todo to ako talaga sa effort. Basta alam ko sa sarili ko na effort ako. Kaya lang, nakakainis kasi talo ako. Hindi tuloy ako makaget over sa aking pagkatalo. Next year, ayoko nang sumali. Thanks, tambalan. God bless. Ayan. Ano ba kasing ginawa mo? Yung effort na effort ka? Ano ba yung effort na effort? Baka tumalon ka. Galing Kisame papuntang ground floor. Sa bagay, partner, no? Kahit effort yun, hindi maganda yun. Di ba nga? Hindi, alam mo, nakakalurkay talaga yung ganun. Yung sobrang effort ka, tapos natalo ka. Gets ko yung ganyang klaseng pakiramdam di ba? Pero it doesn't mean na pag natalo ka, hindi ka nauulit. Di ba? Don't give up, sali lang ng sali. I mean, dadating din ang moment mo. Ganun talaga yun. Totoo yun. Yung akala mong ikaw na yung pinakamakinang, yung ikaw na yung pinaka-shining, shimmering, splendid, ikaw na yung pinakamalaking costume, di ba? Tapos magugulat ka, eto lang yung nanalo. May mga ganun kasi talaga. Totoo Next yun. time kasi, magpalakas ka dun sa mga judge. Ang hirap kasi sa'yo, wala kang pakisama. May ugali ka kasi. May factor yun, Kaya hindi ka nanalo. Ayan. Yung mga judge galit sa'yo. Correct. Ako Personalan kasi to. naniniwala ako, partner, na may ganon. Paminsan. Diba? So kung wala kang pakisama, medyo ligwak ka. Charot. Alam mo naman dito. Alam mo naman diba? sa Pinas, Palakasan. iski. Charot. Hindi, pero totoo yan. Importantations na lagi ka pa rin sumasali. Alam mo, gets naman natin yung nakaka-disappoint kapag ka natatalo, 'di ba? Totoo naman in any aspect, 'di ba? Pero it doesn't mean that it will be the last time. Correct. At hindi ka na pwedeng sumali ulit at hindi ka na pwedeng mag-effort ulit. Masaya naman yung nag-e-effort sa totoo lang din. Totoo yun. 'Di ba? Yung pag-e-effort minsan nakala kasi natin na bigyan na natin yung best natin May ganun tayong thinking, 'di ba? Binigay ko talaga best effort 'yon. Minsan kasi ang tinitingnan lang natin yung kakayanan nung nakikita natin. Meron kasi tayong kakayanan, meron ibang kakayanan na hindi natin nakikita. Correct. Meaning yung point of comparison. Ano yung sinasabi natin dito? Akala mo pogi ka na pero pag lumabas ka hindi ka pogi. Correct. Pag tinabi Diba? ka pala dun sa talagang tunay na pogi, pumapangit ka, Yan. 'di ba? Akala Ganun mo yun. costume na lang, partner, para Ganun hindi yan. para hindi masakit. Huwag na Sorry, itsura. wrong example. Bad example, Oo. nakakasakit. Diba? Nakakapanakit ng damdamin di ba? Kung akala mo kasi minsan maganda ka na, pogi ka na, pero pag napatabi ka sa iba, Totoo yun. di ba, ang pangit mo pala. Totoo Ganun yun. Alam mo, partner, lagi ko yung nararamdaman kapag halimbawa nag-host ako ng event, tapos di feeling ko ang ganda-ganda ko, di ba? Oo, Tapos, bis na bis ka na, effort na effort ka Lagi naman ako Oo. nag-e-effort every day, ganyan. Oo. Tapos kapag ka tinawag ko na yung artista, lumabas na siya, Oo. naka-t-shirt lang siya, partner, mas maganda pa siya sa akin. Nalampasan ng wala sa Totoo oras. yun. Kasi may mga comparison. Yes. So yun yung sinasabi natin, di ba? Correct. So maaaring talagang, yes, nagtodo effort ka. Totoo, ang taas-taas ng headdress na suot mo. Ikaw lang nga yung may palikpik na ganyan, Oh. di ba? Pero hindi ibig sabihin na ikaw na kaagad ang pinakamaganda, pinakapogi, pinakamakinang, di ba? Yes. Di ba? Kasi pag nung pinagsama-sama, nakita mas magaling Ayun pala na yung nga iba. Actually, Ganun yun. nung pinagsama-sama, di ba, ikaw pa nga ang alin ang naiba. Mas nakakasakit ka. Ganun talaga, partner. Sakitan ang kung sakitan. Kailangan natin tanggapin. Masakit ang katotohanan.
Hindi, pero totoo yun. Correct. Such is life. Ganyan ang competition. Totoo naman, in-effort ninyo. Actually, kung minsan nga, kung titingnan, kunyari, sa group presentations, diba? Kung iisipin mo, parang ikaw na to eh. Kami na to eh. Ako Tama. na yung panalo eh. Parang imposibleng hindi. Pero hindi. Iba yung thinking ng judge eh. Totoo iba sila yun. mag-isip. May iba silang tinitingnan. Or for example, baka sobra kang effort na effort, pero wala ka sa kategorya. Uy, nangyari yan, partner ha. Nagreklamo talaga ako nito. Isang beses. May isang Halloween party. So, ang Halloween na costume party, alam mo na, pagdating sa mga bagets ko, partner, lalo nung maliliit pa sila, talagang yan, ine-effortan ko talaga yan. Oo, Gagastusan ko yun. Career mo talaga yun kinakareer ko talaga yan. So, pag sinabing superhero, sisiguraduhin kong lumilipad sila. Ganon. Sisiguraduhin ko yung kapa nila mas malaki sa carpet ng hotel. Ganun ako. So, meron isang Effort kung effort. correct. Meron isang Halloween na kids party na ang theme is superhero. So naturally, ang costume ng mga anak ko ay mga superhero sila, may kapa, basta may mga pa-costume. Tapos may isang dumating, Christmas tree siya. At nanalo yung Christmas tree. O bakit daw? Hindi ko talaga mag-gets. Ganito yung tono ko. Hindi ko na maintindihan. Ganyan. Ganon. Semi nagreklamo, baka naman sabihin nila, ano ba naman si ate, para lang sa 500. Masyado naman siya. Hoy, pero 500 yon, di ba? Magkano din yung papagawa ng makabalik man lang sa naging puhunan Correct. mo. Kulang pa nga sa balik puhunan eh. Pero di ba, syempre yung bragging rights na nanalo yung anak mo, in-effortan mo, di ba? Ang point ko, hindi ko rin alam kung ano nangyari, pero nanalo. In fairness naman kasi, umiilaw siya. Yung may kasamang delikado na din kasi. Baka naman may ganung kasing superhero na hindi lang natin alam. Baka. Ay, hindi rin, partner. Memorize ko silang lahat. So, Christmas tree talaga siya. Hindi siya superhero na naging Christmas tree, na nagtatransform into a Christmas tree. Hindi. Christmas tree talaga siya. Kasi naman, papasko na din eh. Diba? Hindi na October 31. So, syempre, pa-Christmas, ganyan. Pero nanalo siya. Siya yung best in costume sa isang theme na superhero. Paki-explain. Hanggang ngayon yung nararamdaman ko irita, nandito pa din. 2024 na, nandito pa rin irita ko. Hindi pa rin naka-move on. Hindi pa rin gagets ko yung mga hindi nakaka-move on sa mga natatalo eh. Relate ako dyan, di ba? Pero, then again, anong gagawin natin? Di ba? Sabi nga nila, the judge's decision is always final, di ba? Correct. Pwede ka mag-contest, pwede ka magtanong. Actually, nagtanong naman din talaga ako, di ba? Bakit ganun? Pero, hindi ko rin maintindihan yung mga paliwanag nila. So, para hindi na lang ako mainis, kumain na lang ako ng kasaba. Ganun. Makabawi mo na dito. So, binayaran ko dito. Dadamihan ko yung kasaba. Isyaro na yan. Ganon. So, maaaring, baka kaya ka natalo kasi hindi ka sumunod sa theme. Baka ang theme ay Christmas, dumating kang retro. Ako yun. May performance ka ba mamaya? Wala. Sasayaw ka ba na? Wala. Isayaw sumunod ka. Ano yun? Isayaw sumunod. Sumayaw sumunod pala yun. DJ ka pa naman, isayaw sumunod. Mali. DJ ka pa naman. Isayaw sumunod. Pil na pil mo pa. Medyo tanga ka din. Ano ba yan? Ano ba dapat? May post-nasal drip ka na. Isayaw sumunod ka pa. Sumayaw pala, hindi sayaw. Diba? May Okay. ganun eh. Parang, awitin mo at isusunod ko. Yan, ganyan. Baka ganon. Ang theme ay ganito, dumating ka na ganito. Oo naman, effort na effort ka. Ang ganda mo. Kaya lang wala ka sa tema. Oo. So kung merong criteria for judging, which is one of which is adherence to the theme, di ba? 0 ka na doon. Baka bigyan ka ng konting points, 1.11, di ba? Pero hindi ka kasi sa theme eh. Correct. Ganon. Yung pwede mong i-check din yun. Kasi baka may ganyan eh. May factors kasi, totoo yun sa lahat ng mga sumasali sa mga competition, importante na makita nyo yung criteria. Kasi baka mamaya nag-i-effort ka, wala doon sa criteria. Correct. Diba? Malay mo, 50% audience impact agad. Yan, Yung team 5% lang. Tama. So hindi ako susunod sa team. Diba? O kaya susunod ako sa team para makuha ko pa rin yung 5%. Pero bibigyan ko na kagad ng suho lahat ng audience. Yan, yung pagpasok mo pa lang, nagsisigawan na sila. Ganon. Anino mo pa lang, nagwawala na sila. Huy, so 50% ka na kaagad, panalo ka na kaagad doon. Correct. Aalamin mo yun. Tama. Kung ano ka talaga, kung alam mo yun, kasi parang itong tambalanista natin ito, medyo career eh. Sabi niya, effort na effort. So kung medyo kumakareer ka talaga, aalamin mo ano ba yung mga possible na criteria for judging. Totoo yan.
Diba? Yung mga ganyan. Halimbawa, beauty pageant. Kung ano ang walang beauty, wag kang sasali. Oo. Kahit mag-effort ka, talo ka. Yun na eh. Ayaw na lang namin sabihin sa'yo, pero ganun talaga. Kaya nga beauty contest, di ba? Ganun yun. So that's one way. Aalamin mo yung criteria for judging. At ito na lang din yung isipin mo. You have that spirit. Oo. And do not... Importante correct. yun eh. Do not let that spirit die. Yes. Maganda yan. Competitive ka, competent ka. Correct. Ikaw ang pag-asa ng mga organizer. Hanggat may mga tao nga nag-e-effort sa kumpanya, di ba? Nagpapatuloy ang Christmas party. Kasi kapag wala na nag-e-effort, para saan pa yan lahat? Totoo. Di ba? Isipin mo na lang, ikaw yung isa sa mga nagpapasaya ng Christmas Correct. party ninyo. So, ipagpatuloy mo lang yan. Wag kang ano. Dapat secondary na lang yung papremyo. Unless yung papremyo talaga pang kasang bundle-bundle, diba? Sasamahan ka namin para magkapila. Basta may commission kami, malaki pa premyo eh. Gusto mo gawin mo na rin kaming props, diba? Daanan mo kami, ikaw bahala, basta may commission kami. Ganon yun. Basta, and of course, bukod sa alamin yung criteria for judging, of course, dapat alam din natin sa mga sarili natin na it is a competition. So while we are always so positive that we will win it, na mananalo tayo, na nasa atin na yun, 'di ba? Meron din pa rin talaga siyang posibilidad dahil contest siya at competition siya. May posibilidad din talaga ng pagkatalo. So dapat tanggapin natin yun na sa buhay, may nananalo, may natatalo. Sa buhay, merong panahon, 'di ba? Maaring panahon niya ngayon at hindi mo pa panahon. Ganon, 'di ba? Basta yun lang, wag itong pagkatalo na ito yung magiging dahilan kung bakit hindi ka nasasali ulit. Diba? It's all part of the game. Yung na matatalo ka kahit alam mo na nag-effort ka. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Maraming salamat sa pagtutok ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!